pare, tutuya kayo itang balabalita. Oo pare, kapilala pa wari pinalyaretang chismosa kayo ni kayata. Buwan eh. Sali ka ang pimbalitog kang kanto, machismis na kayo. Balam CCTV la naman. Wow, At ila mo pinuta. wow, pireto, magaling laro CCTV tayo. Oo, punta lang tayo mo idugs, kaya tayo rin nabalo yung tutuya. Buwan eh, O tara. Bakaluwat ng migising dogs. wapin eh. Arene para pare. Ba, nagagawa nyo kaya, kapormayo pa mo. Panay may ang migising ni dogs. Ba, balo nyo na rin? Ba, patalwi kayo wari. Ba, muna ko pag yung first na eh. Sa bagay, napatalwi rin buraw. O tara, punta lang tayo mo dugs po, tatakasan tayo na po pare. Babin eh. Tara, Palantanan mo yung marineta mo. Oo. Po, ate dugs. Tayo. Bakit po dyan? Bakit? Punta lang mesa na. Ay, gisingin nyo niya. O tara, gisingan tayo. Gisingin nyo niya. Sige. Lante dugs. Sige, kwarto nga tutod ya. Dito, tara, gisingan tayo. Isigan Tara, niya. tara. Gisingin niya. Palay dugs pare. Wala. Tara, gisingan tayo. Talida na pare. Sura na palang matudugs na. Wala eh. Gisingan tayo na yun, makasagil kayo mato. Uy, alime tol. At Bye. yung password yan tol. Ano yung password Ayan, niya? password niyan tol. Ay, Oh, Ne? Ba, ulit siya. tacho ko Kenny, kapormayo pa mo. Balo yung yata ang tinod kong wedding. Ali par. Masilang kaya sense of humor eh. Bo, noon yung salitang ito, itong sense of humor. Pang-buraut niya ito pare, muna yung pangibalban. Aliwa ko pala sa labat pare. Oh. Ito po nung penga ko mukha kami last 33 years ago. Hanggang yan niya pa matutupad. Wow, dana. Ano ito? Itong panyali mo kang gamit. Awan eh. Wow. Ba, ikaw pare, akatugi. Tugi ko pari. O magpatos na ko. Di kaya magbatos. Magpatos ko. O tara, patusan tayo na. O tara. O pare. Nano pare? Lalaki kayo pareho, manong naman tanong may pag-ispadaan kayo. Awa, sige pare, o maniblas na kayo na. Oo, oh, may just napin, no? Awa. Sige. Wala na talaga patos. Maniblas na ako rin ganyan pare. Pare, yan kami kulang forma. Ulang kayo pa pare, dalada kayo ketang mas pumorma kayo. Ba, ano ko rin naman ta? Kanyang nepo ita pare, trick shop. Ba, Baka nanutang mga punta ko rin. Nung mamaligwa ka pare, mag-trike ko. Pero nung ka mamaligwa, nung biyasa ka manaya, mag-jeep ko. Oh, mag-chip tamo. jeep tamo. Mag-jeep tamo, biyasa tama na eh. Talay tayo manay eh. Nesa tingin nga ngiles na yun pare. Muna pare. Ganun din kayang level ka niyan? Level 39 na siguro nga ngiles pare. Oo. O tara, lentay tangaman mo ang trick shot. O tara, panyalwandan ako ang gamit pare. Bang santing na akong lalaki. Happy niyan, pare. Wapi niyan pare. Ano ko rin naman bandagan pare? Kalugo pare. Siyempre kapkapan na kapanggan. Wow, puta, tigadadalas ka na ata. Kakapapda kaya ka, diretso ka, maglakad ka mo pare. Oh, Yan eh. Yung kakalakad mo, ati ka ngakit Chowking. oh, tapos? Kaya rin yung Chowking, ati ka ngakit Jollibee. Oh, At siya kita libutan ka pare. agad ang mismong libutan. Oo. Rin. Happy na. Sagli na palang pantunan eh. Oo, masagli ang puntalon. O tara, puntalan tayo. Wow, tara, mananggalan tamong oras. Ang tingita na pare. Happy rin, pare. Oo, apin rin ni pare. Mga nang papunta kayo ni pare. Kung ba't ka kita pare, kung ba't nakamang kita pare,
Mang Kenny pare. Apin, Kenny na. Oo. Pili na kayo pare. Di ba pare, mahilig ka kayo sa lamin? Okay. Okay pare, hindi pa natin ako mapili. Oh. Para yun ako sa tingnan nila. Sa lugi kayo hindi, bigay kayo crush ko. Matalakin yung pagtingin ko kayo. Wane pare, manidya pa mo ito. Para reta ako kupya sa tingdang. Pare, pogi na kayo. Wala ako nangali. Pare. Kaya ako yung pa. Masali ko pa, panay na kayo yung sasayo eh. Something na pare? Manes, sakto may likaran. Oh, diyan ka lang yung oras ka pare. Saan mo na yan? Wapit pare, oh, something na. Oh. Kunin ko na to, ma'am. Thank you for your purchase. Visit Rick Shop again. Yung santing-santing tamong lalaki pare, oh. May Juni boy, may glue pa yung tao. Salamat na, pare. Alay ta pare. Nyapuri ko, panay na ka mo tututbeting para paninagay mo kating masanting gamit, oh. Legit yun, pare. Oh. Ikuwata pa mong may bengi kitang trick shop ito. Sobrang dakal masanting na, pare. Oh pare, dakal mas. Pero aliwa ko pala sa labat, pare. Magkano yan mo itang tiran mo king beting? Ali, makanini kasi yan pare. Yung tiran ko, 30 mil. Oh. Ngayon eh, mindam kong 20 mil kitang pare ko. Kasi daw pa bibiyeret ang tiran ko. Oh. Ay, agli pare, ating mama. Yan yan. O tapi na rin tiran ko pare, at si Janet. Ay, wow. Hello, Darren Janet. Oh, kamusta no rin ang tiran ko? Nano? Ha? Di ako dani kaning waiting pare. Aro, pare. Mga nano mo kayang bayaran namin utang mo kanya. Balo yun yung kadwang diskarte pare. Mamaklata, no? Tara. Kaya sa tingin nga ngiles na pare. Ano pare? Pamo, maglakad kayo.